kaboses. Ngayon ay nandito tayo sa bayan ng Libmanan. Partikular dito sa Libmanan Caves National Park. Tama. Libmanan Caves National Park mga kaboses. Binisita natin dito. Medyo madamo na pala itong lugar na ito. And kahit taga-Kamsur ako, first time ko din makarating dito mga kaboses. Ano? Ayan, tingnan natin may hagdan, ilang steps kaya ito. Samahan niyo kami mga kaboses. We gotta take a night train to the underworld today to rock out this fucking ancient walls. We gotta take a night train to the underworld today to make us dream us to down in reverse. We gotta take. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Ayoko na magbilang. Ang laki ng mga kahoy dito. Talagang inaalagaan itong lugar na ito. Bawal pumutol ng kahoy. Madaming step din pala dito. Ayan yung mga kahoy na liblib na lugar pala talaga ito. Liblib. Yan. Yan. Ganyan. Sukal no. Pag inayos ulit, pwede ito maging tourist destination. Kaya tingnan nyo Laya Cave. Bakit Laya Cave? Free. Laki ng kahoy. Grabe ka. Bato. Pag inayos to, maganda pa to. Grabe. Pagod ah. Hingal. Ayan, picture ka dyan. Sige lang, tara ka video maning. Automatic picture. Ayan. Okay. Ayan. Ang daming pataas dito, di natin alam. Parang may mumo dito. Tingnan yung mga kawato. Kalangkawan Caves. Yan, Kalangkawan Caves. Yan siguro. Sige, taas tayo dyan sa Kalangkawan Caves. Ito, Kalangkawan Caves. Kalangkawan Caves. Yan, Kalangkawan Caves. Tapos,
Tingnan natin sa taas. Wala na. Ito ah. Laki ng kahoy eh. Kaya po. Wow! Kaya po. Lagyan natin ang ilaw. Ano? Natao man dito, malinig nga ali. Malinig nga ali. Lahat. Ito, papasok pa ito mga lupit. Tingnan niya ano, yan yung cave. Oh, bakit may damit dyan? Ano yan? Danger, oh. Nakalagay danger. Oh, may kasamiti kasi. Hindi na yun. Pwede natin, galuhin niya ito sa loob. Bawal dito gumalaw ng kahit ano. Walang gagalawin dito. Ganyan yung